get started. So guys, ito yung mga kailangan natin gamitin. 2 plastic. Kinat ko na siya. Kaya, pero plastic din to. Para tig-isa kami. Ito sa'yo. Mahangin. And then, kaya 2 sponge para tig-isa uli kami. Anong gusto mo? Blue or green? Akin green. Sticker. And we need scissors also and tape. And then, we need stickers. Kapang ganito po siya. Yes, we need stickers for decoration. Yes. So, let's get started. So guys, gumit na tayo. So, anong gagawin natin? So first, kailangan siyang balutin. Kailangan natin siya balutin. So babalutin siya guys. Wait lang Ganyan. Ganyan ba pagbalot? May kita ka lang. Tingnan ko kung nakikita. Bandi po kasi. Wait na nga. Okay, lalapit ko na lang. So guys, Ganyan ba? ganito. Itong sponge and plastic, babalot nyo siya sa plastic. Ate, help po nga ako. Hindi, i-ano mo muna. Ganyan mo muna, ganyan. So, lalagyan mo ng tape. Lagyan mo. Sa kanya muna unahin ko, guys, Kasi ako, maliit pa ako. Youngest first. Yes, youngest first. 4 years old pa ako. Tapos siya, 9. 9 siya. Kinder pa lang po ako. Sa grade. Ito na, Wait lang. Wait lang ano? Wait a minute. Oh my God. Wait lang. Medyo matagal, guys. Kasi, ang hirap yun. Yan, okay na. Okay, and then, lagay na natin siya. Tapos na? So, hindi pa. Lagay mo pa. Wait lang. Ako muna kasi para makita nila. So, guys, ganito yung mga steps. Turo ko muna sa kanila, Ella, ha. Ganito yung mga steps, guys. Ito, babalit niyo siya. Lang pantay. Kailangan fit na fit. Kasi pag maluwag, hindi ito maging slow rising. Kung may extra lang kayo na kunwari, mga sponges na hindi nyo na ginagamit, pwede nyo yun gawin squishy. Ipapa-slow rising nyo. So, ganito gagawin nyo para maging slow rising. Wala. Napupunit yung scotch. Pupunit yung scotch tape. Okay. Then, lalagay ko na yung tape dito. Kailangan fit na fit talaga. Maliit naman. Yan. So, nalagay ko na yung tape. Dito. And then, next, nalagay ko na yung Ella, pwede paganda mo ako ng scotch. Paganda mo ako ng tape. Wait lang. I-tape mo ako. I-tape mo. Mamaya na, Ella, kasi ako muna eh. Kasi, Diba youngest first? kahit na, para makita nila, yung mga nanonood, kung ano yung mga dapat gawin. Kailang yan, Ella.
sticker Ella, scotch tape. Okay. Wait lang unahin ko lang tong kapatid. Wait. Stop yan. Hindi yan nakabuto. Stop. Guys. Ayan. Okay, so guys. Ella, hold that. Ay. Okay na, ako naman. Okay, so guys, lalagyan lang po namin lahat to ng mga tapes. Okay, so wait. Sasabayan ko Okay, so guys, tapos na kami mag-tape. So ito na yung mga na-tape na namin. Yay! So guys, so look how slow rising it. Me too, look at this. Yes, it's so slow rising. Slow rising. So today's video, decorate na namin. Yeah. This is Panda. Kalat muna na. Pandas. Because I love pandas. Me too. So, ang kukunin ko ay this one. So, ang kukunin ko din, this one. Yan. And then, this. And then, kasha ba? Okay, etong tatlo lang kukunin ko. Pati ito, yan. Etong tatlo lang, yan. So, didikit ko na siya sa squishy ko for pan-decorate. Banana. This is sticker. Okay ka na? No, di pa ako okay. Liligpit ko na. So guys, iligpit ko lang yung panda, itong mga stickers. Ito. Woo! Okay, so naligpit ko na yung stickers. Dito nasa box. So, didikit na namin. So, didikit lang namin lahat dito. 1, 2, 3. So, guys, nadikit na namin yung stickers. Yan. So, let's try. Oh, okay na yan. Okay, so, let's get started to squish it. Oh my gosh, natanggal yung sticker. Pero guys, pwede nyo rin huwag lagyan ng sticker. Kasi yung sa akin natatanggal yung sticker. Yung sa akin po, hindi. Sorry po guys. Oh my god. Baka matanggal yung sticker nito, oh. Nakita ko to is-squish. Ito, ganito. Oh, hello. Squishy. Hello. Okay, bye. Oh, oo nga no, parang cellphone. Hello. Hello. Meron ka ba bago cellphone? Ako Squishy cellphone. Hello? Hello? Hello, Ate Mia? Yes? I love you. Gaganto ko. Aww. Aww. Okay. I am so... Hey Ella, did you eat? Yes. Okay, bye.
Si daddy talaga gumanto kay ate. Kinis si ate ng dila. Kadiri. Color pink ba? Okay, so bye guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notifications or the bell, or hit the bell beside the Bye. subscribe, and you will be see every time I post. So bye. Thanks for Bye. watching. Bye,